Previously on 1 minute lang. Yes? Si Kimberly. Wala lang ako kabalo. Wala ko gusto siya gaingon. Naan na ba si Kimberly? Wala ba ya Japon? Balik lang. Wala mo gusto isulti. Nay, wala ba kakitag babae din eh? Wala ko kita unsa di mo siya. 4 hangtod na ako. Will you be my 4 hangtod? At nakita kita sa takbuhan ni Bathala. Yes. Lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma. At kapag siya ay nakita, kinikilig akong talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ay anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananaginip. Pagkasama. Let's go, Kim. Alam mo rin, familiar lagi eh. Tara. Sige. Kim, we're here. Halloween. Shucks! Kadamgo di ay ko. Hoy! Naala man day ka diri oy. Ja, are you heavy? Nuktok sis? OMG, naghinuktok na di ay ko. Uday. Oh no, asa to siya? Kinsa ba? Si... Hoy mga sis, lakaw na tana. Init kay diri no. Let's Wala, go. La.
Ay, okay lang. At nakita kita sa tagpuan ni Bathala. May kinang sa mata na di maintindihan. Kim? Long time no see. Ano itong pala ka na ako? Oo, long time classmate di ka sa una. Nice to meet you again, Kim. Nice to meet you. Magkahawak ang mga kamay, magsabay sa lakad ng buhay. Ang araw at ang buwan na ang nagsasabing ako'y